Focus ka kasi. Nawala kasi na akong focus sa kanya, tol. Sige, banat! Bansa mo. Ayan, tol, manigara na naman ulit kayo. Hindi namin sa akin, Mary. Parang ka masyadong fasilita ka tayo. Ano na, tol, yung nakaupo. Ba't ka siyang babag? Standing keeper ni Kuya. Ito ba ako naman, friend? Ay, yan. May dike. Sorry guys. Ali, sorry ya mo. Sorry ya. For that, Alam, tuglo mo naman. Malik profile. Hindi yan kanina. Last two games. Ito, tapos. Sheila. May ka one set ka pa yung Sheila ko. Sabi na kasi doon, ito pa kayong kaya mo eh. Kuha mo, kaya yaman siya. Ay, halika naman may buhat ka na. Budyam. Nandiyan na tayo. Nandiyan friend tayo. Nandiyan ka na? Nakasama mo yung yes, ma-dobling tayo. Natong pang ba? Halika rin sa mga. Check lang naman kami. Ladies. Hindi mo? Nandun nga, tang wala ka pa. Nakadalawa na ako. Tapos tinalala mo. Ito. Ay, sige, ikaw nagawa ka sa mga ay, ano ba? Pag ako hindi mo nang panalo. Tiyak mo na ako. Gigil. Alam mo sinabi, hindi na ako. Ay, grabe kayo nag-swimming. Panay kayo swimming. Panay na rin yun. Ay, nakapito ko na sila. Sorry. Intro. Hi. Hi. TikTok yan. Alright. Wala sukuan. Pag magtakad sa manalo. Next time na hiking. Maganda ka. Ay, sige, sungay. Hiking. Ito mo rin, Blo. Do it. May event. Napulok. Napulok. Napulok pa yung church. Ikaw kami. Saan mo? Huwag bundok, sir. Sayang. Saka kapag Pasko, dapat
Tapos ka rin lang. Puri mi kasi tayo susuwa kami. Wala ko na ba? Mas papagayin. Kain kami. Mag-umpisa kami pa. Siya lahat. Hindi, siya lang. Papagbalikan. Kaka-start pa lang. Wala. Timut-timut lang. Picture lang ng ito. Katala ni cellphone. Ano lang, ano natin picture ko siya? Kasi nandun na bawal ko rin. Wala ko rin ng kape. Huwag sinit ang kape. Mag-emote niya rin. Kami nga, Joya.
Better jump to play with you. Yeah, okay. After na rin. Okay. Tatanong ko, bababa ko yung presyo. Ay! Hindi ko nagtagod na yun.
Ayaw mo na si Arce dyan. Ako, malapit. Luis. Luis. Morales na rin. Walang Morales ka. Walang Morales. Buti naman, sana di mo na yung tema yan. Kahit na naman magkawalan. Dapat di nga talaga. Sorry, sorry.
Sorry, sorry. Asya na.